Another video of our trail video again. Today is Sunday. Mga taga-subaybay. YouTubean tangka nga ganantingon at trail mo nun. So yun, according to Pari Clark, wag na raw muna maghunting. Yan, so pass muna tayo sa hunting kasi gun ban ngayon. Gun ban, Oh, kahit eargun, may gun kaya gun ban pa rin. Yung airsoft, hamog na gun. Hamit siguro sir, takwa airsoft might. Airsoft man niya. Di airgun, bawal, tagan nga talaga. Abangan yung ating mga kaganapan hanggang mamaya. So nandito yung mga team GBTR, Pogi Boys, Ordaneta Boys, na malalakas na riders nandito. Daan nga talaga ni. So let's go. Ninigdita ako. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan, gear up na tayo. Kasi aarangkada na tayo ulit. So yan, punto kami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 13 po kami guys. Uy, adatit pants na nga dagos ay na. Natumpungan mo ito, nagpa-picture na. Inikat mo kung ma-helmet mo, aday tati Adonis may. Oh. Sige. Panibagong video po tayo guys. So tulad ng dati guys, welcome back sa ating YouTube channel. At sana huwag mong kalimutang mag-subscribe kung ikaw ay bago pa lang sa ating YouTube channel. Yan, so river crossing po tayo. Punta po tayo ng Benguet ngayon. So starting line natin is dito sa Pangasinan. Tayo po ulit yung nangunguna. As usual, tayo yung trail guide nila.
Baka dantukit may lawan dita. Napultingay. So ayan, wala na yung GoPro natin, basag. Nang dahil sa bagging. Yan. Yan. So dito na tayo sa entrance ng Lava Trail ulit. So, BBTR po yung kasama natin ngayon. Laba, perfect! Awan! Talaga na perfect data na trail. Aon tumba? Ha? Aon tumba? Ako lang, slight lang. Ay. Na yun na. It's the part of the trail. Slight lang. Dapat nakita na kumadi. Yan, BBTR at Pogi Boys. Saka yung kasamaan natin, tropa natin sa Urdaneta. Saka si Utol at si Master Insyong. So bali nung last Sunday is Team Munoz ni Baisiha yung commercial guys. So ngayon Binggit naman. So ayan. So abangan yung ating mga kaganapan hanggang mamaya. Okay. Oy! Sampel. Nya padamot kadina gayam dita. Kadina nga naisapit. Ayan naisapit diyan ti kayo. Makin kadina diyan. Oy, nda mo kadina imbati da. Itamban. Kadina. Kadina magnagpeso. So yan, hindi na kami nakapagkintay guys. Ay, natadan ni. Banat na. Ay, sakali. Banat na raw. Mga team BBTR. Ha? New ba siya? Nagalis jay. Lumot. Siya po yung pangalawa. Basic lang, basic. So, ang damot lang yung kakaduamin. So, kirain na ng BBTR. Pogi Boys. Galis lagi pa to ah. Oy, nagalis. Mahirap pagwilo dito guys. Oh. Ang galulumot yung entrance. Naidom lang sir. Ay. Ora mo nga biluan. Na madulas yung lumot. Bali nagnana. Kinabuteng na dyan pa to dyan. BBTR, Pogi Boys. Asan na kayo, Team Urdaneta?
Agin uuray ako namutain. Nalain na kita, halimaw ta na kita. Urayin ta nga, bati-batiwak na dyan nga to sa sumarunaw. A few moments later. Overflow. So yan, nandito po kami sa kalagitnaan ng aming trail. Madulas. Madulas yung daan. Baka makulimlim pa, parang uulan. Nabutan ko yun. Yung BBTR dito guys. Yun na, mahirap yung daan. Napakadulas. Frankie. Uy. Basitin lang ko ma. Nagalis nga talaga di ramot. Ay nagalisan. Uy, bisik mate. Bisik. Tapon mo nito. Hop. Willow. Nagalis. Nag-iwas. Nasa pulbuilo ya, taigid. Kanawan. Sublimanin. So nung last Sunday na nagpunta yung taga Muñoz at Nueva Ecija dito. Hindi ganito guys. Medyo mas tuyo ng konti. So ngayon, napakadulas. Grabe. So talagang napalaban itong mga BBTR. Napalaban sila. So sorry mga sir. Kasi natsambahan nyo yung madulas yung daan natin dito. Yan o. Okay, gapangam. Kailangan na magtulak, oy. Nag-iwasan. Narigat niya. Narigat ako gamin, nagalis mo it. Ang ko ekspektarin na kastoy, natudwan ito ya. Talagang hard. Hard nga talaga nito. Oops ya. Ayan, tulong-tulong na. Kasi baka madatnan tayo ng dito guys. Ang hirap, napakadulas. I-skid yung ulo.
So kailangan na dito yung tulong-tulong guys. Kasi oh. Ay nako, sobrang tulas. So siguro hindi natutuloy yung mga taga-Urdaneta guys. Wala na. Out na sila. So BBTR lang sa Kalam, saka Pogi Boys. BBTR meaning is Baguio Benguet Trail Rider. Saka Pogi Boys. Pero isang Pogi Boys na rider bumalik sa baba. Kasi hindi raw kondisyon yung pakiramdam niya. Parang nanghihina siya. Parang kagagaling lang sa sakit guys. So yun, nag back out na rin, nandun sa baba hihintay. Ayos, ayos. Hanga na-idop juga sulinam. Nag-ubar pula lang basit. Yun. So kailangan gamitin na lahat yung diskarte para maahon lang yung uphill. So kailangan pong itulak yung motor. Kailangan gagawin para makaahon. Oops. Uy. Oh, sit. Okay, na-out balance lang takwa. Medyo nangato gamin. Hindi nagsikadam. It's a normal. Tapos yan, iturong ka dyan, sit ni. Kumpay ko, on jersey. Oops. Talaga nga matraining ako stuti ko dito rider. Sige. So tayo naman yung susunod guys. So wala tayong video. So kailangan kasi kapag nag-umpisa ka na sa baba, kapag napahinto ka dun sa may technical portion, mawawala yung momentum mo. Dapat tuloy-tuloy siya. Hanggat maaari, gagapangin mo na lang. So hindi po kasi halata yung pagka-uphill nito guys, saka may bato-bato pa. Uphill to guys, matarik din. Tapos medyo technical siya kasi off camber po to. Pag di mo na diretso dito sa may gilid, babagsak ka dito sa may kaliwa. So dapat makuha mo yung momentum para diretso lang yung arangkada ng motor pakyat.
Okay. So, kakayanin mo, Kelix. Training natin. Okay. Ako, tayo naman ngayon ang sasabak. So yun, nakaabot na naman tayo. So medyo nahirapan din ako sa baba guys kasi tulak ako ng motor. Talagang grabe. Ang hirap, ang dulas. Uy, kasla na kasigunda. Ampay. Siguro. So, pag naabutan natin yung mga ibang nauna, kain na tayo. Para mas madali yung pag-akyat, tulong-tulong na lang. So sumali pala sa FG Moto. Sumali din niya ti FG Moto Ilocos. So makita ki sticker na eh. Galis talaga po. Yun, talagang nagpatulong na tayo kasi mahirap. Maubusan tayo ng oras. So yun, salamat Sir Frankie. Yan. So mga kaibigan natin to na mga sumasali din sa race. Si Mali ka Sir Jico nya, FG Moto Ilocos. Oh yun. Yung banuga nga talaga. So narigat nga talaga guys. Nabasa. Tapos ada pa ramot-ramot. Hard nga talaga, hard. Okay, so dito banda na dito. Mantay pa. So kain muna tayo dyan guys. Kasi mukhang lubat na inyong lingkod. So makita nyo guys, talagang forest na forest. Oh. Dikit-dikit yung mga punong kahoy. Saka dito tayo sa mga pagitan ng punong kahoy dumadaan. Yan, so makulimlim. Mukhang ulan. Sana wag naman sana ang ulan. Dapat rain forest. Okay. So hopefully maabutan na natin yung mga naunang kasama natin para sabay-sabay tayong mag-lunch. So time check is 12:25. Umuulan na guys. Kasalukuyan ng umuulan. So marami pang technical guys na aakitin namin. So hopefully wag niyang lalakasan yung ulan. Oh. Nako po. Wala tayong magagawa kung talagang uulan. So enjoy na lang yung trail. So ang kailangan natin ngayon is tulong-tulong na guys para hindi tayo mahirapan. So hindi na namin naabutan yung ibang kasamaan namin na nauna. So hopefully andyan sila sa itaas na nagla-lunch na. So imbis na kakain kami dito, so may patag dito. Nung pumatak na yung ulan, pack up.
tuloy yung trail. Mahirap na kapag mas lalong napasa yung daan, wala na, dito na tayo mahirapan na masyado. Although kahit nagtulungan tayo na hila-hila, mahirap pa rin guys kasi may mga mabigat motor, mabigat yung XR. Okay, mamaya ulit guys. Alalayan naman dito na baka suba. Tal na yung daan guys. Ayo sige. Banat, banat. Tungarod. Sige, banat latan. Makamok dito yun. So yun, di na ako nagpahintay na tulong. Mauna na sila. Bahala na ako. Tanggalin ko muna to. Ang laking bato. Tungkap. Dito talaga lalabas yung skills mo guys. Kasi ito. Yan. Lalaki ang mga bato na nga. Madulas pa. Oh my god. Sige, mamaya ulit guys. Hindi ko na ipapakita kung paano ako sisimplang dito. Alam. So stay tuned guys. Napakaraming usok nung 2 stroke ni sir. Naparami yata ng tuti. So wala pong lamok dito guys. Walang lamok ni isang lamok. Oops. Nakuha mo laba? Ah sir, Nakuha mo? nakuha. Ngam ko lang. Pan ko? Slide lang. Wait lang. Uy, slide lang. Nakumali sabi. Natipaw jay ko nawanti momentum na tagi sa kagamin na isagot ti bato. Op, ibagkat taligod. Pananggal ko dalong. Okay. So talaga. Nakabiro ka kunti kakadwakon. Uray no. Wala ba? Yes sir. Uray no, dag-trail kami lugan ko mamin di motor talaga ito duwang kapsat. Ay, agkapsat tagay sir lagi daw. Ay. So nice meeting nyo mga sir. Yung nag-video kanina sa akin tapos yung nangkila. Grabe nga talaga. Uy, no, nagtulo ko ma. Kinanga na paudot. Summer, may dito eh. Babaak no to gawak. Summer, dabis dito nga pagtrilan. Yan, so, yung dalawang naghila guys, mag-utol pala. Nyanagan na ka din ni ading mo? Ading mo sir? Ading mo, nyanagan na? Irwin Pugsong niya. Ay, okay. So nagayam ni Irwin. Tapos okay. Ayusin. Wani di kambing ko. Syakmat. Grabe, pitak. Ito, putik na guys. Lumabas na yung putik. Puro bato na nga lang yung nakikita mo. Sa sobrang dulas, lumabas na yung putik niya. Oh my god. So, sa mga kaibigan natin trail riders dyan, kung gusto nyo ng hard, na soft hard lang, dito na. Magandaan dito guys is malilim siya kasi forest nga talaga, legit.
na forest, napakalamig. So tayo naman ngayon ang titira. Kaya mo yan, Kelex. Natumba kanina dito. So buti na lang umaraw ulit. So mahirap oh. Paiba-iba yung direksyon ng gulong kasi napakadulas. XR pang dala. XR pa. XR 200 na yan guys ha. Nakadunlo pa. So 50 years of age, kaya hindi hadlang yung edad guys kapag gusto mo mag-save. Kakayanin. Ako guys, 50 years old. XR pa yung gala. Lakas ni sir, lakas. Grabe, tulas. Pati yung lingkod. Labas. Dila na tayo. So, thanks God. Umaraw siya. Okay. Malapit na tayo sa summit. So yun, nagpasya na kaming kakain guys kasi ito, nanginginig na kaming lahat. Sumgaran talaga eh. So mga antay pa eh. So time check natin is 1:06. So oras ng lunch time namin guys, 1:00. So wala, hindi na natin naabutan yung mga ibang naunang kasama natin. Sir? Ada rice cook eh. Ada sir? Da balong ko. Damot sir dilata. Sige, sabay-sabay tayo man. Ulang at siya. Manen, maulaw tayo tigwan, maulaw tayo tibisin. Kamot ko hindi nga karera na ito eh. Uy, sa baliti pa nagkita tayo tidalanin eh. Tatay talaga nga aburido ak tatay agtudo. Hindi niya. Ang kasi naman naginit. So yun, mamaya ulit guys, kain muna tayo. Yan. So hindi na natin naabutan yung mga ibang kasamahan natin. Diyan na sila siguro sa summit. Di bali mga master yon. Master of the universe. To be headed by Sir Brain. Okay, mga tayo na po. So ang kagandahan nito guys is bring pack lunch. Kapag di ka nagbaon dito, wala. Kakain ka ng hangin. Yan, kumpleto kami guys. Tapos mo. Shout out Chris Katuna. Oh, may kutsara pa sa tinidor. Kumpleto. Oh. Tigir-girak ganun niya. Okay, so kain muna kami guys. Mamaya ulit. A few moments later. Nada souvenir ni sir. Meron na ka. Sayang na nasira kasi yung kwan. Natanggal kasi yung GoPro natin kaya wala tayong video sa GoPro. So malapit na tayo sa summit guys. Uy, di ay labay, so di ay. Mo sir, Dito nga sangat. dito ti narigat. Oh my God. Kita mo ko ta ikantayin sa pay bato. Sangat sama permin. Inutkutan lagi mo na. May gamin ti picture natin pauli niya. Unsa sir? Pababa. Agyanak yung ba video man dama. So, malapit na kami sa summit. Nakauli. Gistay perfect sir. Ay, perfect niya. Gista yan. Di talaga banda dito ni sagot niya. Dito ni sabit dito eh. Hindi na kasabitak. Ay, nga to.
Summitin. Ayos. Gamba. Binibidjong. Alright, dito na kami sa summit. Kabukas, nakaraos din. Dahil 50 years old ka naman ah. Nakauli 50 years old ka naman. So, nakaakyat si Sir. 50 years old. XR ang dala. XR 200. So, hindi biro yung dala ni Sir na motor. Mabigat. So, alam naman natin kung gaano kabigat yung XR. So, bilib ako kay Sir. From Benguet. Anong team, Sir? BBTR, Ulap. BBTR at saka Kadangyan. Okay, BBTR at Kadangyan. Yung grupo rin ni Kwan, Sir Benson Macleing. Saka itong dalawang magkapatid. Anong nyati team nyo, Sir? Riders, kunam. Ah? Kadangyan Riders. Kadangyan Riders. Okay. O baka darata? Teo, sige, agabanti te basit. Ada darata lagi. Bantin ka diba? Baka darata kita. Non, ada do jay, tuktukan, katuktukan. Okay, so sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyo. So, dito ko na po puputulin yung video natin. So, ayan, nakarating na tayo sa summit. So, mamaya pahabol ko lang na video mamaya yung pag nandun na kami sa pinaka-summit niya. So, ayun, nakasurvive. Kahit madulas dyan sa baba. Saka yung mga kasama natin na surrender na iwan sa baba, hindi na tumuloy. Sorry kayo, dito na kami. Alright. Doon yung talagang pinaka-top. Yan. Dito ba ba? Ay, jay kwa. San Manuel dyan. Jay likudan na rita nga bantay, kit kwa, San Roque Dam. Dito Barangay Ansagan. Oh, hindi ta, baba. Dito karain nga nalawang na rita. Ay, nagikwa ni Insong. Jay, sir, jay. Gitapyas nga jay. Jay talampas nga jay, so jay ti paldingan. Nagikuwak na. So yan, dito po kami sa main summit. So dito na tayo sa mismong tuktok. So yan, so dito ko na puputulin yung video natin guys. So sa mga nanatili sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyo. Yan, hanggang sa muli. Sa mga bago nating subscriber, maraming salamat. So paki-click mo na rin yung notification bell para ikay updated sa ating mga trail videos na tulad nito. So yan. Paalam.